kami ay nagpunta sa falls na ito. Pero sabi ng mga kasama ko, ay mag-ingat kami dahil meron daw mga unggoy sa lugar na ito. Ito yung tulay na aming dadaanan. Kaya nag-pictorial muna ang mga unggoy, tingin ko parang sulit ang aming pupuntahan. Kaya samahan nyo kami. Sinusubukan kong magmasid-masid, at baka may mahagip na unggoy ang aking camera. Ay tika sandali, ang layo na ng mga kasama kong unggoy. Iniwan na nila ako. Wait lang, antayin nyo ako. Masyado kayong excited. Dito ay humabol ako, natakot ako baka may tumalon na sa akin at itanan ako. Na tayo kung saan nandoon ang mataas na falls. Nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay isang follow at subscribe naman dyan. Tara at tumuloy na tayo sa ating paglalakad. Hoy babae, huwag kang babagal-bagal, baka mapansin ka ng unggoy. Hirap talaga maglakad kapag tumataba. Grabe, napakaganda naman ng mga puno, kaya pala may mga unggoy dito, at isa na ako doon. Pero ako naman yung unggoy na pogi. Ops, wag na kayong kumontra, joke lang yun. Ay Nakakatanggal ng
malalim ah. 8 feet. 8 feet ba? Quality. May liwanag. Mamaya, hapon. Uy, gili-gili mo. What's up? Ganda doon. Ganda dito. Wow. Grabe, parang umulan na yung tumatalsik yung ano niya. Tumatalsik yung tubig niya galing falls, galing sa taas.